Yo! Yo! Yo, what's up, everyone? Bag-ora gyud na man ang uwan. Ah! Ay, grabe siya. Yo, what's up, everyone? This is ZacMe. Welcome to my short motovlog. Hey, no, mga charing. Vlog is life. Grabe, wet kayo ang road. Your road wet kayo siya, guys. So this is a test motovlog test. Yeah. So, wrong timing akong test, guys. Okay, go on good. Sobra ka uwan. So, good luck, record mo ko. So, parang nabasa na joke ko na. Ah! Basta! Yo, what's up again and again? I'm with Morel Cruz. Yeah! Vlogger sa din siya, guys. Vlogger nga, sigig makeup pero di gyapon gwapa. Ay nga na, sige magpasilong ya. So gani nga vlog, guys, kay ano siyang motovlog Ligo 1 version. Ambot lang ano na cruise ya. Explain ko silang Juan de la Cruz. No God! No God, please no! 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 No, ano uwan? Vlog is life. Balag uwan basta maka-vlog. Ah, kawet! Wait. Oh, this is SMC side. Yo, señorita, where are we going? Hey, isi kay kadong. So, yun. Mga gini, guys, no? Basta mag-vlog, ano? Walag uwan, no? Basta mag-vlog lang, no? Oy. This is Ligo 1 version. No, ka-traffic. Traffic ba nila, eh? Ay, ang tubig nisod na sa kong tiil. No God! No God, please no! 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 Ay, tagimig daan. Ay, uwan. Ay, oh no, daghan ng swimming pool. Sunod niya. Kabad ni Zac. Super bad. Hey.
Saan tayo pupunta? Oh, grabe ka-wet. Ka-wet. Ka-wet ni Morel. Si Morel wet. Oh, Sniper, what's up, bro? Brother from brother, brother from brother. Hey, for registration. Pagbantay sa sitom, bro. Dakto niya ka. Sayang. Kapuya hugasan niya. Giahap. Di ko hugas. Muti sa uwan, KJ. Ayun. Yo. Mutlag, nabasa na magoro na akong cellphone. Grabe ka traffic. Anong traffic man kaya na siya na. Jogo kiba. Anong traffic ka na siya na. Mahinay lang ito na. Kaya na-slide niya ito na. So mga kapwa motorista, basta traffic then gauwan, pag hinay yung taon mo, hinay lang yun ano. Palag hinay basta kanunay. Ginagawa mo. So yun guys. Ay, so muna pinakagamit. Isa sa pinakagamit. So what's up guys? Hi Sniper. So mga salamat sa mga nitanawa niyo, sa mga huwa nitanawa pa. Just invite them. Uy, oh no! So ew! What the? Nakakadiri! Kapag nalaman ni Papa to, papatayin niya talaga ako. Galing yun sa kanal. Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? So guys, kada kong nasa kong luyo guys, kaya sige lagi siya gatawa no. Ambot lang ano niya no. Si Moral Cross na siya no. Ah, grabe. Wala na may pili ang traffic. Mura magsiya. Ikaw rin ka traffic ha. Sumbong di ka ni Papa Duterte. Oh. Hey, grabe sa kanal. Sabad juga ni Papi. Ay, hindi ka na yun. Yeah, XB. Hey, grabe kanal sad. Dong nakita yung piggy bank. Tingnan nasa kasawa na guys. Aduh, dagan! Ang kapisik ba na niya? Sige juga pamisik ko yan.
So again, this is MotoVlog Ligo 01 version. Ulo, kasayang sa mong motor kuya. Pariya tatag motor.